Hello mga best! For today's video mga best, day off natin today. Kaso mga best, half day lang tayo kasi naglaba ako ng kalahating araw. At syempre mga best, bago ako aalis, magluluto muna ako ng lunch namin para makakain din yung mga iiwan ko sa bahay. Ginataang yellow pin nga pala yung lulutuin ko ngayon mga best. Pinaksiw ko nga muna pala yung isda mga best bago ko siya nilagyan ng gata. Naglagay na rin pala ako dyan ng talong at sili para naman may gulay. Ayan mga best, luto na yung ating isda at kakain muna ako bago ako maliligo nang makaalis na nga. Nakasakay na nga rin pala ako ng jeep mga best. Grabe, sobrang init ngayon. Grabe mga best, kahit hindi ka na magpolvo, sasakay ka lang ng jeep, magkakapolvo ka na. Nag-face mask na nga lang pala ako dyan mga best para hindi naman mapuno ng alikabok yung ating pagmumukha. Dadaan muna pala tayo sa dental clinic mga best para magpa-adjust ng braces. Bumaba nga ako sa intersection mga best at naglakad na lang ako hanggang sa dental clinic. Nakalimutan ko nga magdala ng payong dito mga best. Grabe, sobrang init ng panahon. Medyo malayo-layo rin kasi lalakarin ko dito mga best. Bumili na rin ako ng tubig sa 7-Eleven mga best dahil sobrang init na uhaw yung best nyo. Nandito na nga ako sa clinic mga best at binigyan na ako ng hairnet. Na-amaze lang ako sa hairnet mga best kaya finlex ko. Sobrang cute kasi. Napaaga nga ako ng konti sa pagdating ko mga best dahil 4 PM pa lang yung schedule ko. 3:30 nandito na ako sa clinic. Tapos na ako magpa-adjust dyan. Pinalitan na matigas na wire sa taas kasi okay na daw yung alignment niya. Yung sa baba naman, binaba nila yung bracket ko malapit sa pangil magkabila para tumaas yung ngipin ko para mag-okay na yung alignment niya. Ang sabi nga ni Doc mga best, kailangan ko na daw patanggal yung mga wisdom tooth ko. Pero okay lang naman daw kahit di napabunot, pero much better daw kung papabunot ko yung mga wisdom tooth. Choice ko naman daw mga best kung gusto ko nga pabunot. Anyway mga best, nakasakay na nga pala ako sa jeep papuntang SM Pampanga. Magkikita-kita nga pala kami ng mga pinsan ko dahil day off din daw nila. Nakakatawa nga mga best dahil half day din yung day off nila mga best. Naglaba din sila kaninang umaga. Pero at least, nakapag-day off. Nauna na nga ako sa kanila sa SM mga best dahil nasa biyahe pa sila. Ayan mga best at kumpleto na nga kami. Nag-craving nga sila ng Samgy mga best kaya sa Samgyup masarap kami kumain. Shoot best, ayoko sana mag-Samgy dahil masakit yung mga ngipin ko dahil kaka-adjust ko nga lang. At syempre mga best, wala tayong no choice. Chicken na lang sana yung o-orderin ko dyan mga best kaso hindi daw pwede, kailangan daw pare-pareho kami ng order. Taksya po best, makakain ko kaya yan? Yung all meat nga pala, yung in-offer nila sa amin, mga best, yung 499. Yung beef, pork, chicken, at 6 na side dish, mga best. Nagulat nga kami, mga best, dahil dun sa 499, hindi pa daw kasama doon yung 12% na VAT. Bali yung 499, mga best, naging 558.75 pesos siya, mga best. Kumain na nga kami, mga best, at nakakatawa nga yung pinsan ko, mga best. Tignan nyo naman yung ginawa niya. Dahil hindi nga siya marunong mag-chopsticks, mga best, tinusok na lang niya yung potato. Naghingi na nga lang siya ng kutsara at tinidor mga best, baka daw hindi niya masulit yung 558 pesos niya. In fairness mga best, sobrang sarap ng mga meat nila dito. Sobrang lambot, lalo na yung pork at beef nila mga best. Kahit naman yung chicken mga best, sobrang lambot, ang sarap talaga. Kaya hindi ako nahirapan kumain mga best kasi malambot yung meat nila. Akala ko nga mga best, hindi ako makakakain pero nakadami pala ako. Nakadalawang kanin pa nga ako dyan mga best. Tapos na nga kaming kumain mga best at bayaran na nga. Nuko mga best, bariya na lang yung mga pera namin. Sobrang busog nga namin mga best kaya naglakad-lakad muna kami sa SM. Baker nga pala yung isa kong pinsan mga best kaya dumaan na muna kami dito sa baking supplies. Kumpleto sila dito mga best, lahat ng kailangan nyo sa pagbibake meron sila dito. Matagal na siya nagbibake mga best at marami na rin siyang suki dahil masarap yung mga cakes niya. At dahil wala kaming magawa mga best, pumasok kami sa department store para umupo sa mga sofa. Matutulog sana kami mga best kaso baka kami pagalitan. Meron nga nakapromo na sasakyan dito mga best. Bibilin ko sana to kasi wala pala akong pambili. Nasa 1.2 something nga pala yung SRP niya mga best. Kapag kinash mo mga best, meron kang discount na 100,000. Kapag installment naman mga best, meron siyang down payment na 80,000. Nasa naman mga best kung ilang years mo siyang gustong hulugan. Kung may pera lang talaga ako mga best, bibilin ko na to ng cash. Charis. Napakaganda kasi na loob niya mga best, parang luxury car. Naka-leather na yung mga upuan niya mga best. Pauwi na nga kami mga best at dumaan muna kami dito sa Jayco para bumili ng pasalubong. Oreo at Al Capone nga lang pala yung binili namin mga best dahil yan yung paborito nila dito. Tig-isang dosena nga pala kami ng pinsan ko mga best. Mas makakamura ka kasi kapag 2 dosena yung binili mo. Eto mga best at nagkabilangan na nga kung makakauwi pa kami sa mga pera namin. Taksya po mga best, saktuhan lang yung mga baon naming pera ngayon.
Pauwi na nga kami mga bes at naglalakad na kami papuntang sakay ng mga bus. O siya mga bes, mag-follow naman kayo at mag-subscribe sa aming YouTube channel, Sanggalang TV. Thank you for watching mga bes. See you my next mini vlog. Bye-bye!